What's up guys? Nandito ako ngayon sa Candelaria sa Quezon. Stopover kami. Pero maghahanap muna tayo ng gagamba. Ha. Hindi pa pala si Marita uuwi. Uy, laking papaya. Kasama si... Grabe, laking papaya na to. Ano, Malaki pa sa pakwan. Uy, may gagamba. Ano tong spider na to? pupunta sa Bicol na... Ang ganda ng kulay. Kakulay ng puno. Oh, alam mo, inukit lang. Sigil na sa kasama rin. Kita nyo guys, eh no. Pagluluto ako ng kanin. Kakulay ng puno. Ah, ayos, oh, ang laki. Nakakatakot. Parang pusit eh. Doon ako magluluto. Yan, manulit yan. Stop muna natin, hanap tayo. Parang wala tayong makikita ang gagamba dito ah. Ay, ito. Ito, pakikuha. May pwede na to. Oh. Pre, pakikuha. Ayan oh. Teka lang, tutukan muna natin. Para legit. Ayan. Sige, pakikuha. Medyo malaki-laki yan oh. Ayan. Oh, hello. Okay. Ito. Ikot pa tayo. Saan tol? Saan meron? Dito. Saan dyan? Ayun. Uy. Parang maganda kulay na ito, pulahan. Pwede na to. Matumal talaga gagamba guys, matumal. So, ganun na lang. Mamaya na lang ulit. At kakain muna kami. Stopover lang naman kami dito sa may ano eh. Candelaria, Quezon eh. Galing kami ng Bicol, pauwi na kami. Papunta ang Valenzuela. Yan nga pala kasama ko si Papa Piolo. Ang aking pinsan. Okay guys.